Chino! Opa! O sa panahon na talaga nga namang taglamig, ngayong Disyembre magpapasko, nagkalat ang mga maling tao. Kaya ikaw na nakikinig, ikaw na marupok, ang aking payo ay matulog ng maaga para hindi ka na naman mabiktima. Huy! mahal. Ako to mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Bukas Friday na naman na. Makakapagpahinga na tayo, imnida. Ay, talaga nga naman. Ako to mahal. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hanapin mo. Ako to mahal si DJ Kim Chino. At talaga nga namang makakasama mo ko. 69 tayo. Baliktaran. 6 to 9 p.m. Uy, alam nyo ba mahal, parang natutuwa na kayo every time na talaga nga namang minsan lumalabas ang Love Radio Team. Lagi na lang napapansin at laging sinasabi, uy Kim Chino, ikaw yung ka-69 ko. Ka-6 to 9 p.m. Oo, ka-6 to 9 p.m. nyo ko. Mamaya kung ano-ano yung mga iniisip nyo, napapagod na ako. Gabi-gabi ako ang kasama mo 6 to 9 p.m. Ito, mapa-driver, mapa-tindera. Talaga nga namang gustong-gusto yung numero na yan. Ay, ewan ko sa inyo. Anyway, balik tayo sa usapang pag-ibig na talaga nga namang minsan no, kapag Disyembre or napapadalas taon-taon kapag Disyembre ay naglipa na umano. Diba? Naglipa na umano ang mga inhit. Na minsan kapag gabi ay talaga nga namang maraming lumalandi sa atin, maraming nagpaparamdam, pero mahal, ikaw ay mag-ingat, baka ang intention niyan ay talaga nga namang bembang lang. Kaya ikaw, tutulungan kita tonight, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 dapat mong iwasan o mga taong dapat mong iwasan ngayong magpapasko. Diba? Akala mo yung mga intention niyan, yung mga pakay niyan ay malinis. Hindi. Kaya ngayon, pag-iingatin kita, umpisahan na natin, nabibwisit ako, marupok ka pa naman. Anyway, una mahal, iwasan mo ngayong magpapasko yung mga taong bigla-biglang nagpaparamdam. Kasi 'di ba malamig ang simoy ng hangin at talaga nga namang walang magawa, maraming free time, yung iba naka-vacation leave na, kaya ang mga tao kapag gabi in heat, 'di ba? Naglilipa na yan mahal, yung mga manloloko, yung mga maling tao, yung mga taong uhaw ay talaga nga namang nagpaparamdam yan kapag sapit ng anong oras? 9 p.m. Tandaan niyo yan, 9 p.m. kapag Disyembre ay talaga nga namang naglilipa na ang mga maling tao, mga maeel, talaga nga namang mahilig, hayok, katulad ni Boy Pindot. Huy! Naku mahal, sinasabi ko sa iyo, negative yan, red flag yan. Kaya ikaw mag-ingat-ingat ka kasi mahal, ang habol niyan, talaga habol niyan, bembang lang. Diba? Kumbaga mahal, yung mga feelings nila ay talaga nga namang seasonal. Sabi naman ni Boy Pindo to, grabe ka naman kay Titan Jello, lumalabas yung 9 p.m. Tama naman. Pansin nyo, Secret Files. Talaga nga namang sinasabi ko sa inyo, ang lala ng mga topics. Diba? So, doon pa lang living proof na si Titan Jello ay isa dyan. Anyway, kapag ganyan mahal, yung mga nagpaparamdam sa'yo, Desyembre lang sumulpot, ay naku, seasonal lover lang yan. Christmas exclusive ang kanilang feelings, kaya ikaw, wag kang magpapauto. Isa pa lang yan. Meron pa akong 2 ditong tao na dapat mong iwasan, okay? But for now, ay syempre rock-rockan music muna tayo at syempre manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kabisyo tara na.